Samantala, isinusulong po ang kahandaan ng mga komunidad sa Ilocos Sur na malapit po sa baybayin mula sa banta ng lindol at tsunami. Sumailalim po ang nasa 360 personnel ng Disaster Risk Reduction and Management Office at opisyal sa mga barangay ng Kabugaw, Magsingal, Santo Domingo, San Juan, Narvacan, Santa Catalina, San Esteban, Kawayan, Santiago, San Sinait, Santa Sinait, Santa Lucia at Santa Cruz at Tagudin, Vigan City at Candona sa paghahanda sa kanilang mga nasasakupan at kaalaman sa pagresponde sakaling makaranas ng sakuna. Tinanggap din ng mga lumahok ang emergency go bags na naglalaman ng first aid kit, flashlight at whistles, kabilang ang mga poster na may kinalaman sa tsunami. Positibo naman ang pamahalang panlalawigan ng Ilocos Sur sa epekto ng pagtitipon sa kahandaan ng bawat komunidad sa mga sakuna na sa pakikipag-ugnayan sa iba pang sangay ng gobyerno. IFM News. IFM News. IFM News.